Ngumiti ka na. Face lang ito. Tinanggal lang natin yung zoom. Relax lang ha. 1 year pa yan, wala pang 1 year. Wala pa. May frozen shoulder to, tsaka alignment lang ha. Kaya alignment maybe. Gumang na siya, hindi ka naman pwede mabigat ha. Yan o, masakit di ba? Hindi, pero mayroon siya sakit di ba? Pakiramdam mo momento, ito wala. Relax lang. Di ba wala? Malambot, kahit natili yung malasakit ko. Abot na abot niya yan. Nasa kanan. Wala ka naman isang kanan. Relax lang ha. Harap. Nga. O, di ba masakit? Hindi ka tulad nito. O, wala o. O, wala o. O, wala o. O, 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 wala. Hindi ka tulad nito, pagpitik lang. O, di ba masakit? Masakit. O, relax. Relax lang. Tingnan naman. Mayos. O, di ba? Masakit. Masakit na masarap yan. O, di ba? Ganyan. Sorry. Anak dito eh. Pagpalin muna natin. Wala. Ha? Mas masarap ang tulog. Kaya ko muna ito, ha? Tawag na. Tawag pala ito. Nilabas na yung kusinda. Kaya lang tayo. Bago naman ito. Bago na ba? Relax. Wow. Straight lang. Yeah. Dalawa mo pa. Huwag mo lang yung power. Natin. Relax ulit. Relax lang. Nawala na yung sakit. Nabawasan na. Straight, straight. Relax pa. Okay. Ganito. Pakayas ko. Papansin yung pwede ko. Para mix up ko lang yung sa kaka. Okay, higa. Okay. Bitaw. Oh, wala na. Sobrang lambot na. Oh. Kanina hindi ko mahawakan, di ba? Madulas, ng malaman-laman. O ngayon, kaya-kaya na hawakan ng daliri ko. O, di ba? Kaya na ito. Relax. Wala na sabit. Tinataas ko po sa Straight. sobrang sakit. Wala na sabit. O, 1, 3, 6, 9, 100. Wala na, ano? Wala na. Wala na sabit. Tayo. Atas, labag. Akpan ang kaya. Andal. Walk. Ikaw magtaas, para sigurado. Ano pinag-iba? Bigat kanina po. Ngayon, Magkaan na. magang na. Opo. Kahit bravo, pwede na tanggalin yan. Hindi nga. Iyangat. Oo na po. Gamot na, di ba? Opo. Siko sa siko. Pag sinabi siko sa siko, yan. Wala na. Wala. Hindi ang mo. Wala. Wala. Pwede ka na nabayas sa tabi ko. Okay, joke lang. Pwede ka natin.
Wala na sakit. Oh. Wala na. Oh. Oh. Wala na. Oh. Oh. Wala ko rin kanina. Ito naman, wala na tayo sa sakit. Lalak na natin. Relax. Kaya nga mo. Wala na. Nakalak na. Suotin mo na itong relo mo. Wala ko po. O ngayon, ano pa ramdam? Okay. Wala na sakit? Sigurado? Ako. Nawala na? Pati ulo mo? Okay, lagyan lang. Salamat kay Kristo. Salamat. Oo. Salamat. 5 minutes lang. Kanina, sabi ko siya, 10 minutes, 7 minutes eh. 5 minutes and 49 lang. Oh. Pangalan. Hindi, lagyan mo na lang dito, ha? Taga saan pala kayo? Isabela din. Isabela. Dito lang po ako sa Bacolod po. Nakatira. Magwa 1 year mo na script yan. Inumin mo lang yung tubig yan. Ang visa lang yan, 7 days. Wala na. Salamat sa lahat na nanonood dyan. Mega shoutout dyan sa YouTube channel natin. Naka-live din sa YouTube channel. Thank you so much. Taga Isabela pa rin siya. Frozen shoulder lang siya, alignment. Naipita lang yan ng ugat. Naipita lang siya ng ugat. Kaso may confusion bati. Bumaba yung ugat niya sa banda rito niya. Kaya sumasakit. Yun lang po. Salamat. Shoutout po sa lahat na nanonood. Halika na't kuya.